Bagsak ng mga kids. Sayang yun. Nandito kami ngayon sa Ikea para mag-shopping. Nililista ngayon ni Mariko ang mga plano naming bilhin. So ang goal namin dito sa Ikea ay bumili ng isang table at lutuan para doon sa tambayan namin sa labas. So ang isa namin choice ay itong isang to at yung titignan namin ngayon. May nakita namin isang table, hindi talaga to yung nakita namin online pero mukhang okay din to at medyo mura pa. This is what we're looking for, but I think it's too big. Yes, too big. We don't need this one. We'll just buy the second one. I prefer that one. This one? So it's 4,000 yen. I want to This know. one is $3. and then itong upuan 2,500 yen isa. So bibili kami dalawa. How can we fold this? It's easy. You just fold it. Oh, I see. Okay. Tara. I think we need this kind of cushion. No, we don't need it. Huh? It's gonna get dirty outside. Do you like this style? Nag-ikot-ikot kami para makita namin kung ano pa pwede naming mabili. Oo, may bago nililista si Mariko. Ibig sabihin, may plano siyang bilhin. You remember this? What's that one? We were using this in Canada. Oh, then we're gonna buy it again. Buy a different one. Oh, I like this one. Ah, I okay. really wanted to bring this to Japan, but it's okay. I just sold it to my friend. Say dinosaur. Dinosaur. Where? Ah, do you like those dinosaurs? Okay, leave them there. Let's go. Hana, look. Look. So, Daddy is from the Philippines and Mommy is from Japan. But we met in Canada. Do you know that? You don't care. Hindi ko alam pero parang mas magaganda yung design ng mga products nila dito sa IKEA dito sa Japan kaysa sa mga nakikita ko na sa Canada. Kasi natatandaan ko pag nagpupunta kami sa IKEA noon, hindi ko gusto yung mga binibenta nila kaya hindi ko gustong bumili sa IKEA. Pero kung dito, yung ganitong mga design, pwede na sa akin to, gusto ko. Okay, Hana. Here's your dinosaur. Gusto ni Mariko dito sa IKEA kasi para sa kanya mura, tsaka gusto niya yung mga design. So meron akong Pilipina na nakilala nun sa Toronto, taga Sweden siya. Sabi niya yung mga estudyante daw doon, laging bumibili sa IKEA kasi nga mura at tsaka maganda talaga yung itsura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good job, Anna! Welcome to our home! Look at your background. There are buildings behind you. Nice. I'm in New York. New York. Gaganda ng design nila dito. Type ko tong ganitong style. Okay din tong isang to, mura lang. 1,500 yen. Para sa ganito, pwede na. Do you like it? Do you want it for Christmas? Okay with that. Sorry Hana, I tried pero ayaw ni Mami. Ayaw ni Mami bilhin to. Balik na natin. Bye-bye. Do you like this kitchen? It's okay. How's Sophie? Tulog pa rin ang baby. Pagod sa zoo. Hana, be careful.
200 yen tong isang to. To almost 1,500 yen. Mas gusto ko to. Mas maganda kaso ang laki ng difference eh. Kaya to na lang bibili namin. Gray ang gusto ni Hana. Kaya gray yung kinuha namin. Dalawang ganito bibili namin. Wow, Hana. This room is nice for you. Okay. Looking for that yellow, but I need like. Hana, sit down here. Ah. That's the one. I need that one. Oh, isa to sa mga pinunta namin dito. 799 yen. Okay, kunin na natin yan. I'm gonna buy this one. Sit down here. So, may plano kami pa-renovate yung bahay na tinitirahan namin pero hindi pa soon, siguro mga ilang taon pa kasi una, mahirap makautang na malaki sa bangko ngayon kasi wala pa man lang kami isang taon sa trabaho na pinagtatrabaho namin. Kaya kailangan makakuha muna kami ng work history dito para mas malaking pwedeng pautang sa amin. Ang ginawa kasi namin, hindi ko nga dinala karamihan ng perang naipon namin doon sa Canada. Iniwan namin doon kasi ininvest ko doon sa Canada. Iniisip ko kasi para yung sa retirement namin, para pagtanda namin may pera kami. Pero kung dinala ko yung pera na yun dito, then anytime pwede na sana kami magpa-renovate ng bahay. Pero para sa mas okay na rin yung decision namin na gano'n. Kasi yung pagpa-renovate ng bahay hindi naman agad-agad namin kailangan. So, pwede pa namin patagalin. Pero kailangan talaga ipa-renovate kasi yung mga matatandang Japanese, kapag matanda na sila, maganda yung banyo, malapit na talaga sa kwarto nila. Kaya yun yung plano namin gawin. Pag yung pagpa-renovate, di namin alam kung buong bahay papa-renovate, papa-demolish bago itatayo ng bago o partial lang. So, titingnan namin someday kung anong magagawa namin. Kaya maganda rin tumingin ng mga pwede mo mabili para magkaroon ka ng idea kung anong bibilin mo kapag ka na-renovate na yung bahay. Sobra ng gutom na nararamdaman ko, hindi lang nila alam. We call this bag Landoferu. This is for only elementary students. So everyone uses the same bag? Yeah. This is expensive. Usually how much? $500? $500, right? It depends. Iba-iba rin yung kulay na pwede mong bilhin. I heard in England, some people prefer to use this, like adults for adults. Eh? This is very nice quality, that's why. So we're gonna use only one bag for 6 years every day. Right? Elementary to grade 1 to grade 6. Oh, you don't need to buy a new one every year. No. Okay. We're gonna use only one. That's why it's expensive. Very nice quality. Do you still have yours? I wanna see when we get home. Discover ko, sa halagang 499 yen, makakabili ako nito. Separate tong holder na to. Oh. Yan. Ang itsura niya ay ganito. Para makapag-drawing ako. Hindi naman ako lagi nagdo-drawing pero pwede kong magamit sa paggawa ng video. Let's go! Ganito yung table tsaka upuan ni Hana doon sa Canada. Binenta namin to bago kami umalis. Ano? One is here. One. What? Yes, one. What? One. What? One. Katsukara yung pinakamura pero yun ang pinakamasarap. Kaya yan ang orderin namin. Tulog pa rin si Sophie. It's time to eat. Malamig na tong fries kaya hindi masaya si Mariko. Ang pagkain, okay na okay yung lasa, masarap. Para sa price rin lalo, mura lang, tamang-tama. Okay din yung lasa ng sausage. So overall, yung pagkain namin ngayon, satisfied kaming lahat.
Yung sausage tama yung lasa niya, hindi siya maalat. May mga sausage kasi masyadong maalat eh, pero to hindi. Gising na si Sophie, kakain naman siya ngayon. Bago kami umuwi, 7:30 na, kailangan na namin umuwi. Say, sushi! Ito na lahat ng pinamili namin ngayon. Ito yung dalawang upuan para sa tambayan. At ito yung table. Ito naman mga lalagyan ng kung ano-ano. Ito, panghasa ng kutsilyo. Ito para sa mga videos na gagawin ko. Ito naman lalagyan ng tablet ni Nahana. Yan, para sa Pasko. Laruan ng bata at dalawang upuan para sa dalawang bata. Tsaka ano ba to? Yan, parang ziplock. At ito ang binayaran namin ngayong araw na to. Pwede na. Bago natin tapusin itong video na to, gusto lang namin batiin ng happy birthday si Ma'am Ermenelda Banyanola. Matagal na natin siyang supporter. Konti pa lang tayo dito. Nandito na siya nakasuporta sa atin. At ganun din si Willie Boy Messina. Happy birthday sa inyong dalawa. Happy birthday po sa inyo.